Good morning mga ka-vlog! Ngayon, vlog ko na to is maganda talaga. Kasi nakalimutan ko yung birthday ni mom ko. Ngayong February. So, I make a surprise for my employer. Nag-guilty kasi talaga ako na hindi ko naalala. So, ito, alamin nyo kung ano yung ginawa namin ng alaga ko at tuwang-tuwang amo ko. Hello. Hello! We made something special for my mommy because it's her Luna birthday. Is delayed. Deleted. No, delayed! Deleted birthday. No, delayed! What is the correct word? Delayed! It's delayed! What? Delayed! Delayed. Yon, gagawa kami ng surprise for my mom because I forget also mom birthday. So, this month only that I forget this year. So, we have a sulit-sulit surprise. Ito yung surprise namin kasi hindi ko naalala yung birthday ni mom. Yan. Drawing ko yan. Delayed. Happy birthday. Lagyan ka ng balon. Yan. Nagpalobo kami ng aking alaga. Tapos, meron ako mamayang cake at flowers. Yun na nga, nakakatuwa na success ako sa aking plano. At nagustuhan naman niya. Yun, nag-selfie kami. Kanta kami ng alaga ko. Ang saya-saya. So, nag-sorry ako kasi nakalimutan ko nga. Kasi yung araw na yun is 4 days holiday natin. So, syempre, pag holiday, I'm very excited na kasi 4 days nga. Yun, nakalimutan ko. Pero nag-chat ako sa kanya no na kung may patchoy, kinaumagahan. Tapos, nagtaka daw siya. Wala daw kasunod na happy birthday. Pero, nung bumili si sir ng cake. Tapos, niyaya niya ako. Sabi niya sa akin, tara dito, Jen. Ito yung birthday ko, Chinese New Year. Did you remember? Grabe, nakalimutan ko talaga, guys. Kasi lagi akong gumagawa ng surprise sa kanya. Gagawa lang ako ng pancake, tapos lalagyan ko ng happy birthday, tapos lalagyan ko ng candle, yun, kakantahan ko na siya. Ang saya-saya na niya nun. Tapos, magbibigyan ako ng flowers. Lagi silang may flowers sa akin. Ano man ang mangyari, kahit papaano, kahit yung sahod ko is, nagkakagipit-gipit, meron pa rin akong nabibili na flowers para sa kanila, para sa ikakasaya nila, di ba? Para sa akin is okay lang yon. Gumastos man ako dahil gusto ko yung ginagawa ko para sa kanila. Ganun ako, guys. Pag gusto ko yung ginagawa ko, binibigay ko sa inyo, binibigay ko sa kanila, sa kanya. Bibigay ko talaga. Kahit gaano pa yan kaano nabilin, magbibigay talaga ako. Kasi gusto kong gawin, gusto kong ibigay, gusto kong pagluto, gusto ko talaga siyang gawin, 'di ba? Mga ganung bagay. Ganun po ako. So yun, sinurprise ko na lang siya kasi nag-guilty talaga ako. Kinagabihan lagi ko siyang iniisip. So, kumawala ako ng paraan kagabi. Ang plano ko sana is sa linggo, kaso baka hindi matuloy. Alam niyo na, pag linggo, medyo tayo. So, pasensya na rin kayo sa boses ko kasi yung allergy ko maatake na naman. Hindi na naman ako nakatulog kagabi. Kaya yun, na-surprise ko siya. Yan, ayan yung nangyari. Panoorin nyo. Sana magustuhan nyo at sana gawin nyo rin sa mga amo nyo. Kahit lang gumastos tayo, huwag nyo isipin yung pera. Pero dapat gusto nyo yung ginagawa at ibibigay nyo. Kasi ramdam nila yon, ramdam nila sa puso't isip nila
na masaya kang lang bibigay at kusa mo tong binibigay sa kanila na walang bawian, wala kang intensyon na may balik sa'yo. Yun. Ito yung ginawa ko, guys. I'm very happy. So, thanks God kasi I success my surprise to my employer and with my alaga. Talagang drawing talaga kami. So, lettering. Mali pa yung, di ba dapat belated? Pero ang sabi ko kasi sa alaga ko, belated happy birthday. Pero sabi niya, mali yan. Sabi niya, galol yung alaga ko. Delayed. What do you mean? Sabi niya, galol. Sabi ko nga, delated ga. Dapat ilagay kasi late lang nga natin celebrate. Sabi ko. Tapos sabi niya, low. Tiniglan pa talaga labis sa dictionary, guys. So, yun, ang lalagay is delayed. Tapos, nakita ni Amo, bakit delayed? Pati rin si Baba, bakit delayed? Belated. O, diba? Ang galing ko sa English, guys. So, kailang maghusga. Wala akong pakialam. At least nagawa ko yung gusto ko at na-surprise ko ang amo ko. Kaya ito paloorin yung, ang saya-saya. Bata lang yung happy birthday ko, no? Wala pa akong nagagawa. And this. Tapos mamaya, bibili ako ng cake at balloon. Okay, down. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Mom. Sorry late. It's never late because it's February. Salamat po. So yesterday you guilty, right? Yeah. Finally. Oh, so nice. Delay birthday. April. Yeah. It's correct, Mom, because I say to Aston, delated, right? No. And then we see the dictionary, Mom. Yes, delayed. Belated. It's not delayed. Oh, this is nice. Happy birthday, Mom. Thank you. Sorry. No, I'm sorry. You know why? Because it's February. Yeah. If March, then you're very sorry already. Thank you.